Ayan. Naupo lang po ako pero lalabas na ako at may trabaho po ako sa labas. So, sana supportahan niyo si May 17 Ilocana, paki-like and share. Maraming salamat po. Hihintay ko lang yung mga sampay kong matuyo.
Ayan guys, inalis ko yung mga dahon, dry na dahon ng mga ano, saging. Bukas ko na susunod. Hello Alea, shout out. Sis Osang, thank you so much.
Shout out Eli Osaka. Thank you so much.
Ayan, sa hanggang dito na lang ulit guys. Thank you so much. Bye-bye. Uuwi na po. Ay, hindi pa ako uuwi. May pupuntan pa. Ayan.